Hello mga kabayan kong OFW lalo na dito sa bansang Kuwait. Magandang gabi po sa ating lahat. Diretsuan ko na po itong sabihin sa inyo na marami po mga mayayabang dito, mga skilled worker dito. Alam ko yan kasi ako po ay isang semi-skilled worker na trabaho din po sa labas. Kaya sinasabi ko kayo na mayayabang kayo yung iba dito ng mga skills worker. Bakit? Kung makatitig kayo para kung sino kayo, tinitingnan nyo mula paa hanggang ulo. Uy, wag kayong ganun. Kung tutuusin, mas marangal ang trabaho nila kaysa sa atin. Tayo, tama ang pasok natin ang trabaho natin, pero sila sobra-sobra. Kaya wag nating maliitin ang mga domestic helper. Kayo, dapat nga mahalin natin sila eh. Dapat nga irespeto natin sila. Kapwa kong mga bisat 18 dito sa bansang Kuwait. Alam kong may mga matatamaan dito sa sinabi ko. Pero sana po, wag po tayong ganun. Lalo na sa ating kapwa domestic helper. Kasi marami akong napapansin, lalo na yung mga nagtatrabaho sa labas. Kung makatitig sa mga domestic helper natin, parang dinadown nyo sila eh. Ako na obserbahan ko yan. Kasi ako nasa labas ako nagtrabaho. Lagi kong nakikita. Pero sabi ko, naiisip ko sa sarili ko, bakit ganun sila? Bakit ganun? Bakit may taong ganun? Samantalang parehas naman tayo dito mga OFW na nagtrabaho para sa ating pamilya. Tapos ganyan kayo. Huwag nga kayong magmamataas. Oo, maganda ang trabaho nyo kaysa sa kanila. Pero isipin nyo, marangal sila. Buti ka nga, trabaho mo minsan 6 hours lang. Sila, 12 oras, sobra pa. Wag naman ganon. Mga kapwa kong OFW na nandito sa Kuwait na visa 18. Kasi marami akong naobserbahan dito sa bansang Kuwait. Kung makatitig kayo sa mga kapatid nating domestic helper na nandito sa Kuwait, para kung sino, tapos lumalayo pa kayo. Dapat nga ngitian natin sila. Kasi hindi natin alam kung ano yung nasa likod. Dapat ngitian natin sila para naman ay mawala yung problema nila. Huwag yung parang i-down nyo pa yung mga domestic helper dito sa bansang Kuwait. Huwag nating i-down. Dapat nga ngitian natin sila, kausapin natin sila para mawala yung problema nila. Kasi hindi yan kagaya sa atin, mga visa 18. Yung mga domestic helper na visa 20, hindi kagaya yan sa atin. Na tayo, every time, every minute, nakakalabas tayo. Pero sila, hindi. Masaya na yung domestic helper natin na bibigyan ng day off every week. Pero bihira lang yun dito sa bansang Kuwait. Bihira lang yun. Kaya wag nating maliitin ang domestic helper. Kasi naobserbahan ko dito, hindi ko naman nilahat na mga visa 18. Pero kung makatingin kayo, lalo na dyan sa mall, lagi marami akong nakikita dyan. Kung makatingin kayo sa mga kapwa nating domestic helper, nakasama yung amo, na minsan pinapalo-palo pa ng mga bata na mga taga rito. Ako sa totoo lang, ako'y naawa sa kanila. Naawa ako sa mga domestic helper talaga, sa totoo lang. Dapat kausapin natin sila, ngitian natin sila para mawala yung problema nila. Wag yung pag makita nyo, parang nakasimangot kayo, parang nailang kayo. Bakit naman ganun? Bakit naman? Parehas lang tayo mga Pilipino, oy. Pumunta tayo dito sa ibang bansa para magtrabaho para sa ating pamilya, tapos
Ganun kayo. Huwag nyo naman ibahin yung ugali nyo. Huwag na din ibahin. Kung ano tayo, kung saan tayo. Huwag natin ibahin ang ugali natin. Huwag tayo magmapataas. Kasi tayo din ang babalik din yun sa atin eh. Kayo, mga Visa 18, yung iba dyan, grabe. Grabe, nakikita ko talaga. Yung iba dyan, parang kung sino, pero sa likod pala, puta. Totoo yan. Marami kong kilalang mga Visa 18, lalo na dyan sa nagtrabaho sa labas, na mga puta rin. Hindi ko nilalahat, pero mayroon. Karamihan po yan. So sana naman po, yung mga kapwa natin domestic helper na nandito sa bansang Kuwait, ay kahit sa ngiti lang natin, ngitian lang natin sila, mapapasaya natin yan sila. Huwag nating tarayan. Huwag nating kumakatingin tayo para tayong tumingin na hindi natin kalahi. Ganun po yun. Marami akong naobserbahan, ganun po. Nakikita ko sa dalawang mata ko yan kasi ako'y nasa mall din nagtrabaho. Huwag po tayong ganun. Yun lang po ang sasabihin ko.